picture. Mga tatay, panoorin nyo. Ang ganda ng puso. Paakyat ko sa bundok. Nakikita nyo po yung bundok. Ang lalaking ano po sa bundok. Grabe. Ang ganda po ng ano. Hi, good afternoon guys. Nandito na tayo sa Gedi at aakyat tayo sa bundok. Bundok, napakataas na bundok kung saan po nagtago si David. So pupuntahan natin yung kung saan siya nagtago. So aakyat tayo sa napakataas na bundok na yan. Makikita yan, papakita ko sa inyo mamaya. Saan po kayo pipilihan ka pala? Magkano pa bundok? 28, tayo ay 392. 13. Ay, 392. Kulang to. 28. Times 13. 13 tayo. 364. Ah, nabawasan yung isa? 14 It's okay, it's enough because Tartel lang ba? Discount. Angatin ng ako. Ay, hindi yan po dito sa Pilipinas. This is my twinning. My name is B1, B2, B2, B3. Sino yung junior? B5. lang tayo. B6. Ano yan? B7. 1 shekel, you have 1 shekel? B8. B9. 10. Sige ate, ibibalik ko mamaya. Pira din yan. Magkano na? Sister Connie? 360. Next time, nakaprepare ng atin doon. Here we can... Calls na pala. Akin na yung resibo. Para Salamat. Yala, enter, yala. yala. Kran. Sodaraba, raba, raba. Thank you. Ay. Okay. Ako sa kanata. Marami sa tao. Ate. Dito? Saan ka? Dito. Tignan nyo ang mga bato. Tingnan nyo yung mga tingnan yung mga bato. Wala na yun. Wala lang dump truck. Ganito ba talaga yung... Her name is Dalia, not Bandora. Why you tell me Bandora? Dalia, Bandora, it's almost. Yes, it rhymes. Tingnan nyo guys yung mga formation ng mga rock nila dito sa Gedi. Yung We take only picture here in the right side and then we continue where the two girls. You see where the two girls Yes. are? We will continue there, but first we take picture here. okay. Lower waterfalls. Antayin ko na lang yung mga ipopos nila. Pastora, Pastora, all the group here
I'll be up there, take picture, and then you follow me, okay? Okay. Go all the group here. No, I want to follow you now. No, wait. Okay. Take a picture. Dito na dito. I'll take a picture kayo. Tapos dito tayo. Tiyan yung mga rock nila. Ito na ang kabuuan ng... Ayun, ako kasi ano. Yan na. Okay. Tingin po kayo dun sa taas. Ayan yung driver namin. Napakabait na driver namin. Dito naman daw may post. Ba't kayo dyan? Okay. Asan na si brother? At may naliligo dun, oh. Oh. Picture. Up, guys, up, yalla. Let's take us. One, two. Ano? Oh, Manong, pakikuha mo nga yung Mercedes dito at ako ay pagod na. Diyos ko, pagti lang po. Ano daw? Ay, dadaan daw tayo sa tubig yata. Hindi eh. Ayan, nandito na tayo sa tubig. Nandito na tayo sa area na pinupuntahan natin kung saan po nagtago si King David. Kung hinahanap ni Saul siya, mababasa niyo sa 1 Samuel. Mababasa natin doon yun. So ayan. Ayan po mga kasamahan natin. Uy, yung sapatos mo, saan ba tayo mag-exit? Diyan din. Oh. Ate Ren! Lord, thank you! Thank you, Jesus! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Halika, matindi ang pagpapala ng Lord. Umaagos. Tony, okay na lang. Ayan, makikita nyo dyan. Dito nagtago si King David. Dito. Oo. Oh, where are they? Oh, there. There. Thank you. You wait for us. Tignan nyo dito, oh, ang dilim. Oh, ang tubig, oh. Ang dilim. Oh, yeah. Titingin ka doon. Kita ba dito? Ayan nga. Ayan yung bato. O, tignan nyo yung
pinasok ni Kwan David kung saan siya nagtago. Grabe, oh, ang dilim-dilim. Oh. Wow! Ang ganda ng cave. Glory to God. Picture! Ayan guys, nakalabas na tayo sa cave ni nung dinaanan ni David. So ayan, tignan nyo ang dilim-dilim dyan. At saka napakaganda yung kwan niya, yung stone niya. So ayan, dito na tayo sa labas. Ayan po. Ayan sa labas. Ayan, makikita nyo ang taas, taas. Yala, yala. Akyat na naman kami. Kayo na ba yung huli? Oh, next time ganun na ako. Sige. Mimi!